Kambing! Kambing! Ano ba yung aso? No, sí. Ayun, nagpakain ka, please. Ano mo, video mo? Wala mo kasi yan. Ito. Lapit ka, Israel. Ganunin mo yung mo, yung palm mo. Kakatutukain ka ng yung kamay. Ano ba sabi? Yeah, no, it's not really. It's what you call that? Nakakilitik. Sige, sige, ganun. Ano mo? Password. None of them wants it. We got a baby fish. Okay, nagpakain na kasi. Baby fish. Mahilap kasi sila eh. Oo, mahilap na yan. I got a baby fish. Wow, makakain. Sa birthday daw niya, gusto niya regalo manok. Kasi walang manok. Ang manok, ang mga marka. Mas ganun pa. Pagani. Rambutan yun, oh. Tama.